I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Feeling kain ko kami ginto. Alin sa atin dyan? Alin? Ha? Pityo? Ito tayo Ali rice. Pareho tayo. Pareho na rin. Ito naman na pala. Ito naman. Wala kang bibilin dito. Tapos ating kumain kaya alaw ng loto. Ilang minutes ito? Ilang minutes? Hindi ko alam. Dito ka kaya dito ka doon. Sige. Sige na. Walang sabaw. Yan lang. Oo. Yan. Bibing ba sabaw? Ha? Sabaw. Sabaw? Dapat naman sabaw. Alin? Wag, oil lang. Oil, konti lang ah. Konti lang. Kain po tayo. Kain po tayo. Sir. Alright. Gusto po kami kumain. Pataya lang po ako ng loto. Tapos... Kapitami. Ha? Kapitami. Ano yun?
Busog. Ha? Kaya lang po ako ng lottery to sa side. Tapos, diretso lang po kami ng munisipyo. Klaro kaming iba na doon. Naka-charge na po kami magkasama. Ready na po kami maglakad-lakad. Dito kami kumain. Dito tayo. Sa taas tayo. Lumabas ba yung pinto? Diyan ka muna, tataas ako. Tapos natin kita sa taas. Andiyan kanyang trip ko sa ganun. Lakas ng trip. Masakay na po kami ng jeep. Salamat. Yes, mga pwede pasukan po ng YouTube channel ni Madonna de Aqua. Ayan, mga kasama. Sana po makapag-subscribe po kayo sa kanyang channel. At meron po siyang mga video na informative po na nakikita nyo sa kanyang channel. Tapos sa mga gusto pong order ng mushroom chicharon, mushroom chip, ito po yung kanyang Facebook page. Nag-message na lang po kayo sa kanyang Facebook page kung paano po umorder para kahit na nasan kayo, pwede po yun. Kaya subscribe po ng YouTube channel ng Nakuna. Ito po, ito. Ayan, subscribe. Kaya ito, maraming salamat po sa mga subscribe. Nakasakay po kami ng tricycle. Papunta na po na po. Pababa lang namin kanina sa jeep. Sakto pababa namin, may tricycle na nakapag. Kaya sumakay na po kami kanina. Dito po kami sa Real Calamba. Dito yung daan malapit sa pagkataksing niya yung daan. Saan daan yan, kuya? Ito? Bababa na ako kami. Andito na ako kami sa munisipyo. Alright. Okay. Pasok na ako kami. Papaserap na po kami ng kopya. Wala kasi kami hawak na kopya kundi yun. Yung papel na yun. May tiyanggi dito. Tiyanggi. Pera lang po lang. Hindi ka magugutom. Kaya hindi ka magugutom dito kasi may pera ka.
Ang ganda ng fountain. May fountain dito. Pero dito mo po ba? Diretso na kami. Diretso. Thank you, ma'am. Ayun, hindi pala rito. Doon pala sa kabila. Daming bigas. Pili na. Kuha na kayo. Ang dami, sana all. Maraming bigas. Mapo kayo 1919 sa SOA, magpapasopin na kayo. Meron po kami, kompleto na kami. Kailan po kayo pasawa? Nag-send po ng appointment. Kailan May po? nag-send po na appointment eh. Noong last week. Last week. Sige, diretso na po yun sa Windows 16 po. Sa Treasure Direct niya po kami sa Treasure. Salamat po. Pinapaano pala yan? 16 daw? Ha? Windows 16? Ito. Sabi po. Tama. Nag-pandemic kasi mahirap ang isa muna. Papatapos po namin yung babayaran po namin sa December. Kung kakayanin, ibabayaran po namin. Ang importante malaman po kung makakapagbayad kami ng December kung magkano po yung babayaran po namin. So nakapila po yung aking asawa para po mapakwenta kung magkano yung babayaran namin sa December. Para po makapagbayad kami ng 2 taon. So kasi sa ngayon, isa taon pa lang po yung binayaran namin. Ito po yung camera at hindi na kayo. Ano ba? 20 na ka pala eh. 22,000, hindi 16. Pag pinayaran mo, bayad na yun. Pero gusto namin sa bayad na. Ay. Paano? By November.
Magbabayad tayo ng 22,500. Maganda. Oo. But Kasi taon na to. Oo, 22,500 set. 500 na. Kala ko 16. 16 kung kasama na natin binayaran ngayon. Kasi by, ano daw yan, monthly nagkakaroon siya ng interest. Okay. Pero ano yung pinapabel sa ating discount? 60% ba yun? 20% kung updated. 20% na yung pasensya na kayo. Halimbawa. 20 pala, hindi pala 60. Sorry. Halimbawa, wala tayong utang sa Amilia, walang utang sa Amilia, nagbayad tayo bago mag-December. Bago ngayon, di ba wala pang December, hindi pa pumapatak yung January ng susunod na taon, doon pa tayo makaka-discount. Pero pag ganito, kasi may interest na to, may penalty na to. Kaya na kailangan ng 22,500. Sige, tara. Basta na nakabayad na tayo. So, doon na lang natin pag-usapan yan sa Pampanga. Ayun. Sorry, pasensya na. Akala ko 60%. Laki nga, nagulat ako dun. Yung pala yung 20%. So, malaki po rin. Malaki bagay pa rin yung 20% yung bibigay sa inyong discount. So, ngayon na lang po. Kami pauwi na po ng Pampanga. Pagbiyahe na po kami. Isa pa mo, isa pa. Ay, naka-video! Naka-video pala ito, sir eh. Oo, naka-video. Oo.